yaong kita ko niyan sa Barangay Mabolo. And pahiling ko sa Indo ang update igdi. So, yan guys, nahiling nindo ko niyan. Nakikita nyo ay pinapadaan na pala guys yung mga sasakyan dito. Kaya lang marami ang naantala kasi marami po diyang sasakyan na tumirik sa daan na hanggang ngayon ay hindi pa naaalis. So yun po ang nakakaabala kaya hindi umuusad po ang traffic. So ngayon guys, sabi ng mga pulis natin dito sa naka-deploy dito sa Mabolo ay 3 hours kasi ginawa nila one way lang po. Ginawa nilang one way lang yung daan kasi malalim pa. So 3 hours ngayon magpapalabas ng Maynila at mamaya yung another 3 hours na yung 6 PM yung papasok. So 3 hours ang gap. Kaya lang nangyari nga ay doon po sa dulo ay kaya marami daw mga sasakyan ang tumirik. Kaya yung mga hindi o nasiraan sa gitna ng daan ay kailangan pang iwasan ng mga driver ng daan. So yan guys ang update dito sa palabas ng Naga City. Kung kayo ay bebiyahe palabas ng Naga, dadaan kayo dito sa Milaor sa palabas ng Naga ay ito guys ang sasalubong sa inyong traffic ang haba. So simula pa doon sa Pili, Camarines Sur hanggang dito sa Mabolo ay ganito ang dadaanan yung abala sa daan. Kaya advice po natin kung hindi naman po kayo nagmamadali sa inyong mga pupuntahan ay mas mabuti na lang kung kayo ay maghintay kung kailan puhupa yung dito, yung baha. Kasi marami pong nakaharang na sasakyan na tumirik diyan sa unahan sa may park ng Milaor. So yan guys, thank you for watching.